Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Tala. So for today's video, magme-makeup na naman tayo. So yan, medyo sinisipag-sipag na tayo mag-makeup kahit papano. So for today's video, nagawa ko na to dati pero dahil namimiss ko na mag full glam makeup look, so gagawa tayo ng full coverage makeup look tutorial. So medyo magbibigay ako ng konting tips and tricks dito sa mga gustong matuto or gustong magpag-glam-glam dyan kahit nasa bahay lang tayo. So, yan. So, para sa inyo to guys. So, bago tayo magsimula, kung hindi pa rin nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang mga video. So yun guys, let's start. Siyempre, unang-una, huwag niyong kakalimutan, paulit-ulit ako lagi kong sinasabi, bago tayo magsimula, bago tayo maglagay ng makeup sa ating mukha, don't forget our moisturizer. So, for today's moisturizer, gagamitin ko itong aking Ice Jeju Aloe na moisturizer. So yan. Dahil nga ngayon ako ay nag-exfoliate, ang aking balat ay dry sa ibang part kasi nagbabalat-balat siya. So, konti lang. Pero ang ganda nito guys. Kahit konti lang, ang ganda talaga siya. Ang ganda mag-apply ng makeup pagka meron kang moisturizer. So, ito na pala yung mukha ko habang ako yung nag-exfoliate. Gamit ko yung Skin Royalty na rejuvenating scent. So, yan. So, para hydrated ang ating face. Hindi, ano din siya, nakakatulong din siya para hindi mag-crack yung ating makeup. Tingnan. Then, primer tayo. Dahil may moisturizer na ako, konting-konti lang ang ilalagay ko. So, dahil full coverage makeup ang gagawin natin, so, kailangan kompleto din. So, yung ginamit ko nga pala is yung LA Pro Prep High Definition Smoothing Face Primer. So, yan. And then, let's go for our foundation. Gamitin ko itong Infallible 24-Hour Matte Cover in shade 400. So, yan nga pala guys, kapag halimbawa, meron kayong gustong i-correct sa inyong balat, like, katulad nito, ito mapula, namumula siya, or mga pimple mark na gusto nyong itago, yung dito, pwede mo na kayong maglagay ng concealer, yung mga color corrector. Asan na ba yung sa akin? Yan. Ito yung color corrector ko. So, itong green na to ay para sa redness. And then, wala lang akong orange, pero minsan ito yung ginagamit ko, pinaka-darker shade, para dun sa mga dark spots, ganyan. Or dito minsan sa eyebags part. So, yan. Ang namumula nito. So, para pag ilagyan natin ng foundation, hindi na siya kitang-kita. So, yan. Tapos, saan pa ba? May redness. Dito. Kailangan, guys, kapag naglalagay tayo ng, pag nagko-color correct tayo ng ating mukha, kailangan tapping motion lang lagi. Ganyan lang. Hindi mo siya pwedeng i-glide kasi mawawala yung product. Tsaka magkakaroon siya ng parang doon nagsisimula yung crack. Yan, tapos yung darker shades, pwede natin gawin dito. Kasi parang may bigoti ako eh. Yan. Pwede din yan pang, yan, kasi ang dami kong ugat sa mukha. So, yan. Sobrang konti lang dapat guys ha. Hindi pwede yung makapal kasi yun din yung nagkukos kung bakit crease or nagka-crack yung ating makeup. Kapag yung makapal na masyado yung pag-apply natin. Kaya importante yung blending. Super blend. So, yan. After nyan, etong foundation na tayo. Let's go for our foundation. So, yan. Tap lang. Sa matte na foundation, guys, ang kailangan dyan kapag ka naglalagay ka na, mabilis yung pag-blend mo kasi mabilis siyang mag-set. Kasi nga matte siya, mabilis siyang matuyo. nagsiset agad siya. Kaya kailangan bilisan natin. Ginagawa mo!
Yan. Hindi ba? Tingnan mo yung coverage niyan, guys. Ang ganda. Sa pagpili naman ng foundation, guys, lagi ko sinasabi, or marami na akong makeup tutorial dyan sa videos ko na kapag pipili kayo ng foundation, laging kapag acidic kayo, kailangan alam nyo yung skin tone nyo, or yung kulay, or kailangan alam nyo kung ano yung condition ng skin nyo. Like kapag oily kayo, oily skin, kailangan matte. Matte ang pipiliin nyo na foundation, or oil-free. Yun yun. Kaya siya matte, oil-free siya. Kapag naman dry tayo, maganda din yung water-based, or yung hindi matte, pero wag naman yung ayun, yung hindi matte na foundation. So, yan. Ito na yung ating finish ng ating. So, yun, di ba nawala na yung redness. Kapag naman acidic tayo, guys, kailangan 2 shades lighter. Kasi kapag tumatagal yung makeup or yung foundation sa mukha natin, ay nag-dark siya. Kaya kapag kinuha nyo, kung medyo morena kayo, tapos acidic ka pa, tapos kinuha mo saktong shade lang ng foundation mo, tapos nilagay mo sa mukha mo, mga ilang oras, makikita mo, magda-dark siya. Minsan mas maitim yung kulay niya kaysa sa natural mong skin tone. Kaya kailangan alam natin yung condition ng ating skin. So, gamitin ko tong concealer ko. Kay Muse Cosmetics. Konti lang. Kasi very pigmented siya. So, yan. Tapos na tayo mag-blend. And then, powder naman tayo. So, dahil hindi ko makita yung translucent powder ko, gamitin ko tong compact oil control press powder. Pwede na yan. Gagawin lang natin para mas maganda yung set niya. Pa tayo dyan. Tapos, i-press lang natin siya. Dun sa nilagyan natin kung saan tayo naglagay ng concealer. I-press lang natin siya. Hindi mo siya pwedeng i-gano na. Kasi, mag-tickle siya. Magagalaw yung cream na nilagay mo. Na any liquids na nilagay mo sa mukha mo. Magagalaw siya. Kaya kailangan, press lang. Press. So, yan. Tapos na tayo sa ating base, ang ating mukha. Next naman natin ay ang ating kilay. Gamitin ko tong tinted brow gel ng Sassy Lady. Yeah, tigas na niya. Kasi ang tagal ko nang hindi nagme-makeup, so parang natutuyot na siya. So yan. Laging tandaan sa paglalagay ng kilay, kailangan dito tayo mag-start, dito sa half, palabas, para hindi masyadong kumapal yung dito. Lahat na matira sa brush mo, dun sa pinaka dito. Paddle ba tawag dito? Paddle brush mo. Yun lang yung ilalagay mo dito sa unahan. Para very soft lang. Hindi siya mukhang plakadong kilay. And then, nalagyan na natin siya ng, after natin gumamit ng brow gel, gamitin ko itong brow kit. Ano siya, powder brow. Para medyo mag-dark. Ayan. Dahil nga full coverage tayo, lalagyan natin, i-define natin ang ating kilay. Gamitin ko itong concealer. Define it. Then, gamit ako ng
manipis na brush. So, yan ito gagamitin ko. Pagkat tayo ng konting concealer. Define natin ang ating kilay. Lilinisin natin. Diba? Define na define ang ating kilay. Nagsusumigaw. May gustong patunayan. And then, proceed na tayo sa eyeshadow. Gamitin ko itong natirang concealer. Lagay natin dito. Then, blend. Para mas makapit yung ating eyeshadow. Tsaka mas lumabas yung kulay. Pagka may base tayo. Eyeshadow. Gamitin ko itong aking palette na ito. Champagne. So, yan. Gamit ako ng fluffy brush. Gamitin ko itong shades na to for our transition color. Transition shade. So, yan. Pag naglalagay tayo ng concealer as base ng ating eyeshadow, kailangan, bago natin mag-apply ng powder, any eyeshadow, kailangan i-dab-dab muna siyang ganyan. Tap-tap muna. Tap-tap-tap-tap. Para ma-make sure natin na walang namumuo. Yan. So, pag sa pag-eyeshadow, papasok lagi. Circular motion. Kailangan magaan lang yung kamay natin, guys. Huwag mandidiinan kasi pag nag-stick dun yung eyeshadow, mahirap na siyang i-blend. Gamit ako ng concealer para sa ating inner corner. Gagawa tayo ng magka-cut crease. Kaka-cut crease natin yan. Namiss ko to. Ang tagal ko nang hindi nagka-cut crease. So, yan guys. Nga pala kung hindi nyo gusto or hindi nyo bet falsies, false eyelashes. Pwede naman kayong nakaganyan lang, natural lashes nyo. Basta ang gagawin nyo, ang secret yan para humaba siya. Di ba naglagay na kayo ng first coat? Kung nalagyan nyo, then patuyuin nyo. After that, pagkatuyo na siya, lagyan nyo siya ulit.
Tapos, tsaka nyo siya i-curl. Yun yung sikreto para kahit hindi ka naka-falsies ay para ka nang naka-lashes, diba? Para kang merong nakakabit talaga na lashes. So, yan, nakapagkabit na ako ng ating lashes. After nyan, i-retouch ko lang tong ilalim. Hindi sa dahil nag-crease na siya. Dahil, ayan, syempre may mga fallouts yan. Galing dun sa ating eyeshadow. So, brush lang natin siya. Para matanggal yung mga nalaglag ng eyeshadow. Then, tapping motion. So, yan. Closer look, closer look. Itong shade na to. Circular motion, pataas. Pataas dapat. Kasi kapag pababa, magsasag yung mukha natin. Mukha siyang malungkot. Baka ganun. So, kailangan pataas. And blend, blend, blend lang, guys. Hindi pwedeng isang lagay lang. Kasi masyadong halata na nag-contour tayo. So, see? Meron. Gamitin ko itong Vice Cosmetics in shade Aura. Aura lang. Pataas. Circular motion. So yun guys, this is the final look. So hope you like this video and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye darling!